Hello guys, good morning. Yan guys, nandito tayo sa Dubai Marina guys. Taas ng building dito. Ang ganda dito. Okay. Ganda. Tabi ng ano. Hello guys. Super ganda. Walang gaano kaya yung kalalim. Sarap siguro maligo dito guys. Sobrang linaw at ganda. Sana all makasakay sa ganyan. Yan. Dami mga turista guys dito. Pangmayaman guys. Tubig pa kaya?
yayamanin ang mga tao dito. Yan naman guys. Yan daw. Paikot lang yan guys. Doon guys. Mayroon pa yan doon. Paikot lang yan. Taas ng building. So yan guys. Diyan ako magtatrabaho guys.